Hello po ulit sa inyong lahat and welcome to Lauren's Kitchen. At dahil madami akong overripe na bananas, gagawa tayo ng banana bread. Sa recipe ito, gumamit ako ng 4 na saging. Durugin mabuti hanggang sa maging medyo liquid siya. Katulad nito. Salain ang harina para walang buo at naging smooth ang ating bread. In greasing a pan, pwede din kayong gumamit ng butter or oil. Please don't forget to preheat the oven at 350 Fahrenheit. After mag-grease ang pan, lagyan ng parchment paper ang ilalim nito. I-mix ang dry ingredients, flour, baking soda, and salt. Haluin mabuti and then set aside. Sa malaking bowl, i-cream ang butter at brown sugar. Ilalagay natin ang egg one at a time. Add na rin natin ang fresh milk, at ang pinaka-importante sa lahat, i-add na natin ang mashed bananas. Add na natin ngayon ang dry mixture. Ilagay muna ang kalahati nito at haluing mabuti. I prefer na hindi na gumamit ng hand mixer para hindi ma-overbeat ang mixture. I-add na natin ang natirang half ng dry mixture. Add vanilla essence for added flavor and aroma. At para mas bongga ang ating banana bread, I add walnuts and chocochips. Lagay na natin ang mixture sa ating grease pan.
for the finale, top it with almonds. Lagay na natin siya sa oven and bake it for 45 minutes to 1 hour at 350 Fahrenheit. At para malaman kung luto na ang ating bread, itusok ang toothpick sa gitna nito at if it comes out clean, it means it's cooked. Ito na ang ating yummy banana bread. Crunchy in the outside and soft in the inside. Tara, kain na tayo! Very soft. Nanood at kung bago ka sa aking channel, please subscribe. At sa mga nag-subscribe na, maraming salamat po. God bless you all! For the recipe, just go to my description box. Thank you!